Hello mga Manoy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Huwebes at ang petsa po ay 1 ng buwan ng Hulyo, yan, July 1st. At malapit na naman ang buwan ng Berber mga Manoy, mga ilang buwan na lang yan at papasok na naman ang buwan ng Berber. Naway bumalik na sa dating normal ang ating pamumuhay at matapos na itong pandemya na to, na makapamuhay na po tayo ng normal ang bawat sa atin, okay? So bago tayo mag-shoutout mga Manoy, mga Manay, gusto ko po kayong imbitahan na supportan po natin, subscribe po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan Official. At syempre ganun din po yung channel ni Rian Morales Official po. Yan, dalawang batang drummer, may kanya-kanya na pong YouTube channel. Si Rian po ay monetized na, pero itong sa channel ni Reynalyn po ay nagsisimula pa lang ulit. Sayang nga dahil nung umpisa dapat mahigit 50 na to 58 subscriber na. So na yan, inalis tapos binalik, ngayon active na ulit. So muli ako po yung magmamanage ng channel ni Reynalyn at ako rin po ang nag-upload sa channel niya. Ganon din po kay Rian. Si Rian ang kailangan niya lang pong tulong ay yung huwag niyo pong i-skip yung kanyang mga mga ads sa kanyang mga videos. Malaking bagay po yan pagka hindi niyo po in-skip yung mga patalastas na nakikita niyo sa mga videos ni Rian, okay? So maraming salamat po at muli po subscribe po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan Official at syempre ang channel ni Rian Morales Official po, okay? So dumako na po tayo ngayon sa ating mga pa-shoutout. Sabi na unahin po natin, sabi ni Kagawad John Alvin Veruela Kagawad po to sa sa Sorsogon. Meron din po siyang channel, yung Jamtex ang kanyang channel. Sabi niya ni Sir Kagawad John Alvin Veruela, congrats po sa dalawa, sir. God bless po and shoutout po. Yan. Maraming salamat po and God bless din po sa inyo, Kagawad John Alvin Veruela. Meron po itong live sa kanyang Facebook every Saturday po, 9 o'clock at hanggang alas 10 po ng gabi. Ayan po ang every Saturday po yan. So kung interesado po kayo, pwede nyo pong abangan. Okay, add nyo po siya, yung John Alvin Veruela po sa kanyang FB. Okay, next, sabi naman ni Daddy H, at least nakapagpahinga sa pag-gitara si Sir Ed kasi nga minus 1 na yung gamit ng dalawa, si Reynalyn at si Rian. So next sabi naman ni Ma'am Lisa B, Hawak Kamay by Cheng Constantino. I love this song. The girls can sing together, will be sound good blend voices, high and low voices, tone. I'm watching you from Toronto, Canada. Ayan, maraming salamat, Toronto, Canada. Taga Canada pala si Ma'am Lisa V. Welcome po dito sa aking channel, Ma'am Lisa V. Thank you po sa panonood and sasabihin ko po yung request yung Hawak Kamay by Yeng Constantino kila Ma'am Emma para pag-aralan po yan ni Reynalyn at ni Rian sa kanilang susunod na mga gigs, okay? Maraming salamat po. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Pare Hernan Porteo, salamat pa din sa mga effort mo sa dalawang bata, lalo sa pagkakaroon ngayon ng YT channel at para makatulong din sa kanila ang pag-vlog. Support natin yan pare. Maraming salamat po Pare Hernan Porteo. Thank you. At meron siyang follow up. Sabi niya, appreciate ko ginagawa ng mga magulang ng mga batang drummer pare. Kasi masaya ulit tayo lahat dahil magkasundo na ulit ang mga parents. Shout out pare Eddie, Mari Emma, Ma'am Lani at Sir Ray. Wala nang kaba at alinlangan ng mga bata pag magkasama lahat. Pinag-pray lang natin lahat ito na sana maayos na ito na yun. God bless po sa ating lahat. Shoutout po, sabi ni Pare Hernan Porteo. Thank you, Pare Hernan Porteo, and shoutout din po sa inyo. Sabi naman ni Sir Gerald Lingat, keep safe and God bless you sa inyong lahat. Yan, God bless din po sa iyo, Sir Gerald Lingat. Thank you po.
Sabi naman ni Sir Bendenir and Daya, salamat sa Diyos na magkasama pa rin kayo. Ingat po lagi. God bless and shoutout po. Yan. Thank you. Shoutout din po sa inyo, Sir Bendenir, India. Indaya pala, Indaya. Sabi naman ni Mika Pearl, kailan din kaya sila mag-area ng correctional part ng Mandaluyong yung Sir Hill? Tingnan po natin kung kailan sila mapapadako dyan sa Mandaluyong. Nung nakaraan, nadako na sila dyan sa may parting Guadalupe. Anyway, baka maulit-ulit yan, Sir Mitcha Pearl. Okay? Thank you po. Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, good evening Brad Hill, time to duty, silip muna ako kay Idol. Brad, tanong ko lang, sabi mo active na yung channel ni Idol Renalyn Pagtalunan Officials, wala nag-search ako. Saan ko ba makikita yon? Yun yan, Sir Juanito Batarilan, ano nyo lang po yan, Renalyn Pagtalunan Official po. Yan po, ma-searchable na po yan. Try nyo pong i-search ulit. Makikita nyo na po yan. Active na po yung kanyang account. Okay, maraming salamat po Sir Juanito Batarilan. At sabi naman ni Pare Alan Elguera, wow, sobrang galing talaga ng mga batang drummer. Ingat kayo palagi mga idol. Inaanak ko, samahan nyo ng isang ngiti naman dyan. Yan ang sinasabi natin sa kanila lagi, Pare Alan, na medyo ngiti, kakaway, at syempre yung magpapasalamat lagi sa mga nagbibigay ng donasyon. Okay? Thank you. Next, sabi naman ni Sir Nestor Senior Prima, Sir Hill, sana wag na sila ulit maghiwalay. Sir Hill, gusto ko sana sila bilhan ng V8 sound card para lalo silang mahal sa pagkanta. Paano ko bang mapapadala sa kanila yon? Bueno sir, kung nagtitiwala po kayo sa akin, pwede nyo pong i-add yung aking messenger, Virgilio Balyaran po, at i-message nyo po ako doon. Pwede nyo po sa akin ipadala yung ibibigay yung B8 sa dalawang bata. At ako na lang po ang magdadala sa kanila. Or pwede nyo na rin pong i-directa sa kanila. Okay? Maraming salamat po in advance, Sir Nestor Senior Prima. Ayan. Thank you po. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, nagsama ulit sila. Nice shout out po, Sir Hill at Rian at Clean, God bless. Yan. Shoutout din po sa iyo, Ma'am Josie Villaflor. Nagbabalikan na yung aking mga dating suki. Yan. Thank you po and God bless you po. Yan. Sabi naman ni Ma'am April Rose Ballenas, Tamsak Replay, Sir Hill. Yan. Thank you naman, Ma'am April Rose, Tamsak at sa Replay. Salamat po. God bless po and shoutout din po sa inyo. Yan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. And muli po, inaayaan ko po kayong suportahan ang ating dalawang batang drummer, ang kanilang mga YouTube channel. Si Renalyn ay Renalyn Pagtalunan Official at si Rian naman ay Rian Morales Official. Siyempre, sama nyo na rin po yung channel ko, Hilbal. At ganun din, isama nyo na rin po yung Uday 2524. Yan. Okay, maraming salamat po. Muli, ito po si Hill at itong Hilbal Channel lagi nagsasabi na huwag pagpalaan ng bawat sa atin, ating pong may kapal, bigyan ng pagpapalang bawat sa atin at ingatan ng bawat sa atin, iligtasan ng pamangkapahamakan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Si Bray po, tulog. Wala akong sidekick ngayon. Salamat po. Thank you.